Oh, yummy yummy roasted chicken guys. Ayan oh, napaka crispy po nito. Ayan. Crispy pata. Crispy chicken. Ayan, sa lahat po ng gusto magpa crispy dyan. Ito po yung isang maanghang po ang timpla nito. Mga kaibigan, maanghang po yan, yung huling salang ng roasted. Kasalukuyan po pinapatulo ni Tony ang kanyang roasted para mawala yung mantika, yung katas. Ayan. Dahil okay na po yan, lalagyan niya na po sa kaserola. Ilagay mo na po sa kaserola yan. Ayan. Ayan, may naiwan pa po mga kaibigan, no? Ayan. Oh, napakaganda po ang pagkaluto. Brownies. Brownies. Parang nilubog lang sa mantika. Oh, brownies, chicken roasted. Yan po, napakasarap po niyan guys. Lalapangin po namin mamaya yan pagdating ng aming mga kasama. Meron pong kaulam na pansit yan. Ito po yung isang timpla na maanghang, hindi maanghang, at ito po yung maanghang. Lapang talaga. Ayan. Ayan, no? Ang ganda ng pagkaluto. Sumama yung latak. Kailangan salahin yung yung mantika pag mamaya mag-squintas pa rin ako pagka-out niyan. Ako bukas. Alas 6 lang, pahilig muna ako alas 8. Ito ng last. Sayang ba? Last. Pero bukas naman sila kung sobrahan. Ayan po yung huling salang na po yan. Salang. Yung pinagulong-gulong sa harina. Itlog with anong sahog nga pala niya kaibigan? Sili. Sili powder. Bawang na paminta. Asin. Betchin. And with mix. Magic sarap. Ayan po. Para lalong sumarap ang ating luto ngayong araw ng Martes. Ayan. Yan po mga kaibigan. Isang subo. Yan, isang subo para sa akin yan. Yung huling yan. Yan. Napakaganda po ng ating mainit na mantika sa pagluluto ng chicken roasted. Lubog na lubog. Ayan o. Ayan o. Oh, wala na pong natira. Yan, last na po talaga ito guys. Mga kaibigan. Ayan, ito na po yung luto ng maanghang. At saka ito maanghang. Ito po yung hindi maanghang mga kaibigan. Sa mga paborito ng hindi maanghang, ayan po, pwede po kayong dumampot dyan. Pwede mo dumampot? At dito naman po sa maanghang ay yung mga gusto ng maanghang. Pwede po tayong dumampot dyan kung gusto nyo. Pre po ngayon kasi bagong taon naman. Libre pong dumampot. Mainit kasi Onisan. Wala pong bawal dumampot dyan yung mga kaibigan. Mainit kasi Onisan. Ayan po. Pwede pang dumampot? Kami po ay tulong-tulong dito nila Valencia magluto. Ayan po, dumampot na po siya. Nang niya, paborito niya rin pala ang maanghang ni Valencia guys. Ayan. Ayan o. Tingnan man ko rin nga guys. Kung mga parang hindi pa rin maanghang yata sa tingin ko. Hindi pa napasigaw si Valencia. Yung sili. Parang peke yung sili. Peke. Hindi maanghang. Peke Ayan guys, pasensya na kayo, hindi gaanong kumapit yung anghang. Parang peke yung sili. Yung siling na binili na powder ay parang lang. Minikos lang yata ng nila, yung production nila yun, yung gumawa. Hindi gaanong maanghang guys. Pero pwede na po yan. Ayan. Pero kumanda ang lasa dito medyo mataba, pero dito wala. Ayan guys, thank you for watching guys sa ating mga tagapanood. Happy New Year po sa inyo lahat.